Okay, so dito tayo mag-start mag-vlog and going to Valenzuela and tingnan natin paano mag-travel going to Imus up to Valenzuela. See you. Dito ngayon ako sa Abangan, so medyo kakonti ang sasakyan, makakarating din tayo. I can't stay. Dito ngayon ako sa traveling along Aguinaldo Highway and medyo matraffic and another one guys, medyo mahirap magbiyahe dahil aside from dahil COVID na may COVID ang paligid, so ingat-ingat talaga tayo dito. Nandito na ako ngayon sa Baklaran and hindi maglalakad tayo going LRT. Na-miss ko na rin na maglakad going dito sa simbahan and unlike dito sa Papitex, ginagawa ko from Imus to Pitex medyo matagal, pero pag dito lalakad ka pero mabilis, lalo na sa LRT mas mabilis sa magbiyahe going to LRT. Dito ngayon, dito pa rin sa National Shrine of Mother of Perpetual Help. Guys, dito ngayon sa kahabaan ng this is Green Avenue, Paranaque. So marami ditong nagbebenta ng mga pang Christmas and masarap na pumasyal dito sa lugar na to and be sure na wala kang dalang alahas, wala kang dalang kahit mahalagang bagay maliban dun sa pera mo. Pero usually dito mura lang ang bilihin compare mo sa mall. Mas mura, mas madaling puntahan. Habang papunta ako ng Valenzuela, dito ko dumadaan at mas maraming may mga cellphone case, murang-mura at dahil mga vlogging equipment nandito tayo nakikita nyo. Instead of order kayo sa Lazada, madami dito mga okay. Okay, dito na ako ngayon sa LRT Baklaran Station and yung pipila tayo.
not the previous. Yung wala pang COVID, medyo okay, sikip, and now it's different. Ibang-iba ngayon sa panahon natin. And ang new normal is sobrang may social distance. Sa Robinson Supermarket and ito yung Victory Mall na tinatawag, and everything na pwede mong bilhin pwede dito. Yung mga sapatos, yung mga alahas, at yung pinaka-favorite kong lugar para sa Japan Home Center. Wala akong murang mga basic necessity namin dito. Dito ngayon ako sa OK Plaza. Dito sumasakay yung mga going to Bando, Paco, Bulacan. So kung napansin nyo, medyo malawak pa at di gaanong maraming tao dahil nga sa COVID pandemic. Okay, dito na ako sasakay sa going Pulo, Valenzuela. So guys, ngayon after uwi na ako ng Cavite, go! Classification purposes sa equipment na pinapromote namin dito sa this time sa aming karta ng